Hi everybody, this is Enrique of Enrique Talks once again, and tonight I'm going to share to you a video of the year after when Japan was stricken by the March 11, 2011 earthquake. The videos that you will see here were taken on the month of March 2012. That was the year after. I was on assignment to have 1 year after coverage, and I want to share to you what I have here, and I hope you will like it. Although it's a little bit disheartening, it's a little bit sad, but I just want to commemorate, and I just want to look back. The vids that you're going to see happened 2012 nung bumalik ako doon. Nung pumunta ako doon para na i-assign to view or to cover or to make a story about the year after. So please stay put and be with me, and let's have a look back on what happened on those particular days in 2012. You see guys, when I tried to clean up my external hard disk, I was able to find the clips. And I said, oh, it's timely. It's gonna be March 11. So what I did was I compiled and thought of doing the vlog so I can share to you what I saw the year after. Some are so lonely, it's really sad. Some, when you see the traces, it's really like still so sad. It's just like a year after. That was 2012 kasi nangyari yun was March 11, 2011, and it was called the Great Tohoku Earthquake. So medyo for today, medyo iikot-ikot muna tayo. Tayo sa Sendai, kasama natin si Genevieve at saka si Ate Marlene. Pupunta kami ngayon sa seashore ng Sendai at saka sa Sendai Airport para bisitahin namin kung anong nangyayari doon after 1 year. So, ayan, makikita ninyo, it's sunny in Sendai, pero masyadong malamig yata. 2 degrees lang yata. Ayan. Ayan, nagpapaning ako. At saka ngayon, ibibigay kong kamera sa kay Genevieve kasi kailangan kuhaan niya rin ako para fair. Diba? Yan. Siyempre, ang aming pong line producer, director, cameraman, para po, yan. Ready na tayo. Nandito tayo ngayon papunta ng Sendai Airport. Napakalamig po talaga ngayon at punong-puno ng snow ang paligid. Mabuti na lang medyo tumigil na konti na yung snow, umuulan-ulan na lang po ng konti. Ito na yung pinaka-entrance po, entrada ng airport. Kung napapansin nyo po, wala na pong mga establishments diyan kasi ito na po yung dinaanan siya ng malalaking alon. Ayan, yan yung mga basura. Yan yung mga naipon na basura na pinanggalingan ng mga nasirang mga building, bahay. Yan.
ka lang dyan. Tumingin ka lang dyan, nakatingala ka. Departing for Alonso at 13:30. Wilson closing for schedule. Passengers still not checked in should proceed to Itong lugar na to, ito mismo yung malapit sa Sendai Airport. Dito rumagas ang napakalaking alon. Nakikita nyo ho ang... Ayan, yan na po yung mga... Nung nilinis na. Yan, nagtumbahan na yung mga puno. Yan. Kasi mas snow ngayon, kaya nakikita nyo po puting-puti. Pero po dati may mga building dito. Mga establishments po dito, wala na, mga restaurant. At ito na mismo yung dagat. Medyo lumakas ang ulan, kaya nakapayag na po tayo ngayon. Dito po ang Sendai. Ito po ang Sendai Airport. At dito po yung dagat na mismo na dito po nanggaling ang rumaragas ang alon papunta po ng airport. Ito po, bumabaybay po tayo. Nakikita nyo po ngayon sa paligid. Ito po, yung mga puno na nagtumbahan yan, nandiyan pa rin siya, hindi na naitanggal po. Medyo lumakas ang ulan, kaya nakapayag na po tayo ngayon. Dito po ang Sendai. Ito po ang Sendai Airport. At dito po yung dagat na mismo na dito po nanggaling ang rumaragas ang alon papunta po ng airport. Ito po, bumabaybay po tayo. Nakikita nyo po ngayon sa paligid. Ito po, yung mga puno na nagtumbahan yan, nandiyan pa rin siya, hindi na naitanggal po. Nakikita nyo po yung mga kahoy. Ayan po ngayon, kasalukuyan pong ginagawa yan sa construction. Inaayos na po nila. Puro basura po yan. Lahat po yan yung mula sa devastated area. Yan, inaayos pa oh. Hindi pa masyadong malinis. Siguro mga ilang taon pa bago talaga totaling malilinis tong lugar na to. Although yung ibang building naman nakaayos na, especially yung Sendai Airport. Shurijoがありますね、ここの方。あっち側。yung santo-santo nila na sinabi ko sa inyo, sa left side. Ano ne, Buchido sama, so kono ni arimasu. Ano, hidari gawa ni ata. So kono ne, koko ne, mina kuwaritan desu kedo ne. So no Buchido sama dake ne. Ayan, tingnan mo. Saan? Dito dumaan ang mga sira lahat yan, pero tingnan mo, nandyan lang siya, hindi siya nasira. Ayan, Buchido sama, kuwari na katama. Oh, wala. Nasira lahat. Oo, dumaan sa kanya ang mga trailer, kung ano, ganyan ang itsura niya pa rin, tingnan mo. Gusto ko balikan yan sa mamaya picturean ko. Ito yung yung community center nila. Oo, tingnan mo. Kure mina. So daからこれ撮りたい。Oo. Yan yung mga nasira dito na inampak. Kuruma dake? Zenbu? Lahat mga steel. Yun pala ang eskwelahan. Yan. Ito yung channel nila na maraming namatay dyan dahil hindi sila nakasagulong pagtakas ng eskwelahan. Gusto ko pumunta. Giri-giri yung mismo. Gusto ko pumunta. Gusto ko maramdaman ang mga hindi nakikita.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo mismo ngayon dito sa Sendai, sa lugar mismo kung saan rumagasa ang dambuhalang tsunami at talaga namang marami pong mga namatay na tao. Dito po, tabi po tayo ngayon ng dagat. Nakikita nyo po, after 1 year, ito na po ang lugar. Medyo malinis na po siya dahil inayos na po ng gobyerno ng Japan. Kasama ko po ngayon ang ating kababayan. Isa po siya sa mga survivors ng tsunami ito, si Ginang Marilyn Shoji. Magandang hapon sa iyo, ate. Magandang hapon po rin sa inyo. Nasaan po ba kayo noon at ano bang nangyari nung mga time na yon? Sa panahon po ng March 11 po ay nasa apartment po ako na sa downtown po ako nung panahon na yon. Ngayon ate, pwede mo bang ilakad tayo dito Opo. tapos ikwento mo? Kasi isa po si Ginang Marilyn sa nakatira dito at na-wash out po mismo ang kanyang bahay. Wala na po siyang tahanan. Hanggang ngayon, sa iba po siya nakatira. Sige ate, ikwento mo nga sa amin, ano ba tong lugar mo na ito? Dahil ikaw mismo nakatira dito eh. Opo, ang lugar na po na ito ay Gamo. Parte din po siya ng Sendai City. Kaya lang po nasa harap po ng dagat. Ito po yung eskwelahan ng anak ko ng elementary siya. Ito yung lugar na inakyatan ng mga kapitbahay ko nung dumating ang tsunami. Ibig mo sabihin ate, ito yung lugar na nakikita natin sa TV, yung maraming tao sa itaas tapos nire-rescue sila. Opo. Okay. Ano po ba itong lugar na ito? Ito po yung gym na ang halos mga nanay ay pumasok dito para ma-survive nila ang sarili na. Pero sa kamalasan po, namatay din po sila. Dito sila. Ang dami pong namatay sa loob na yan. Ano po ba itong isang bundok na materyales na ito? Ito po yung mga dumi or mga gamit ng mga bahay, mga truck, mga sasakyan, kung ano-ano pa po. Iyon po ang ng mga gobyerno. Nilinis na po nila. Kaya tinambak nila ngayon dito po. Ate, napapansin ko, pasensya na, no? Parang meron pa tayong naamoy na hindi yata maganda pa ang amoy, ano? Opo, siguro kasi medyo hindi natin alam, baka may kasama pa rin po dito yung mga naiwan na mga labi ng tao. Dahil siyempre hindi naman nila binungkal yan para pag isa-isahin tingnan. Siguro baka kasama pa rin dyan sa mga bagay na yan. So kahit nakalipas na pala ang isang taon, ano pa rin fresh Opo. pa rin ang ang hangin sa paligid. Opo. Maamoy pa rin po hanggang ngayon. So mula rito, ito na mismo yung dagat eh, no? Opo. Kaya talagang hindi nakaligtas. Opo. Ito po yung bahay ko na sinalanta ng tsunami. Ito yung garage po namin. At saka yung hagdanan papuntang entrance. Dito po. At saka ito po yung garden ko. Japanese garden po yan. Ang ganda-ganda po sana. Kaayos lang po. Then ito po yung living room namin nandoon. Ito yung parang kwarto na nilalagyan namin ng altar. Japanese room. Tapos yun po ang pintuan papuntang loob po. Dito po. Ito yung entrance po. Opo. May bato po siya ditong maganda at saka may torong sinasabi, magtoro sa yung parang bato na naka-shape po siya. Tapos papasok po dito, ito po yung genka namin. Yung entrada ng loob ng bahay po. Opo. Okay. Opo. Tapos ito po yung toilet po namin. Ito yung toilet nyo, ate. Opo. Tapos ito yung banyo po. Banyo po yan. Tapos kusina po doon. Ito po yung living room po namin. Tapos second floor po ito, mayroong 2 kwarto sa taas po. After 1 year, ate, binisita mo to. Ano Opo. bang nararamdaman mo? Well, nakakalungkot po. Dahil siyempre, sa loob ng 27 years po, dito po kami nakatira. At 27 years? Opo. Okay. malaki na ang
sentimiento na sa loob ng bahay po nito. So lahat po ng alaala ng aming buhay na magpamilya ay nasa loob ng bahay. Pero po sa ngayon ni isang bagay po wala po akong nakita na Isa. Opo. Ang nakita lang po sa loob ng bahay ko ay yung album na ilang picture na lang na naiwan po na hindi masyado nabasa. Yun lang po ang binigay sa amin na naibalik sa amin ng pulis. Kukuha ka rin niya. Nagdurimas ka? Mawaro ko to mo dekimasu. Hai, sinasa na mama. O tingnan mo, nandiyan pa nga yung may kahoy dito na naka-stop eh. Stop lang sa harap niya. Ayan, talagang Hindi talaga sinira yung bahay niya. Tingnan mo yung likod ng ano niya, nasira ha. Mga bato. Bakit hindi dumaan sa kanya? Punta doon eh. Oh. Oo, yung bato nasira eh. Oh, ito nasira. Oh, tingnan mo naman. Ne, kuno butsu sa mano. Kore koko mo ne irona mo. Está no. Mama. Wala, kore mi ne warata desyo. Wala. Ay, wala. Babalik pa dun. On the way naman tayo ngayon sa Ishinomaki, sa Miyagi-ken, kung saan din talagang sobrang nasalanta rin ng tsunami ang lugar na to. Ang Ishinomaki, Kesenuma, Rikusen, Takata, yan, mamaya papasyalan natin. At pupuntahan din po natin yung simbahan at eskwelahan. Bibisitahin natin kung ano ng kalagayan ng ilan sa ating mga kababayan na nasalanta ng tsunami sa Ishinomaki. Ngayon, nakikita nyo po, napakalakas po talaga ng ulan naman po ngayon. Matapos po ang snow, malakas na malakas ang ulan, kaya medyo mabagal ang takbo namin at mukhang gagabihin kami ng konti. Ayan na, sandali, baba ko muna, sorry. Ito na. Ayan, pwede nandito na tayo sa ano. Ito na yun eh, sa Ishinomaki. Nandito na tayo mismo sa Ishinomaki area. Kung nakikita nyo, ito po yung river. Nag-overflow po itong ilog na to. At nang nag-overflow tong ilog na to, marami pong mga bahay, mga nasalanta dito. Yan. Papunta tayo ngayon sa isa sa mga biktima na nasalanta dito sa Ishinomaki. Kakapanayin namin na siya matapos ang 1 taon, ano na ba ang kanilang kalagayan. Ayan, nakita nyo po yung daan, medyo talagang baku-baku pa dahil nga hindi pa masyadong naayos yung daan dito. Ito na po si Miss Adele. Ayan. Hi Adele, salamat. Thank you. Alika, pasok ka. Oo. Si Miss Adele, siya sa Filipino leader dito sa Ishinomaki area. Sasamahan niya tayo sa mga nasalantang area. Pasok ka. Tsaka si Miss Mariden. Konnichiwa po. Yan. Magkapatid kayo, no? Opo. Magkapatid sila. Tinutulungan nila tayo ngayon para umikot. Dati ano po yan sa Lasa Lambat. Ngayon medyo naayos-ayos na. Ito yung Japanese cemetery. Japanese cemetery dito sa Ishinomaki. Noon talagang sira-sira yan. Yung iba inayos na nila. Opo, yung iba kasi po nandyan nakasampay yung mga sa truck, sasakyan. Hanggang dun sa pinakataas po, Merong mga nandun yung mga sasakyan nung time ng tsunami po. ano na mga basura. So awa po ng Diyos, medyo gumanda-ganda na yung cemetery ngayon.
Itong lahat ng nakikita natin ngayon, lahat to, rumagasa dito ang mga napakalaking alon. Ayan, wala na po talagang natira, nakalbo na lahat ng mga bahay dito. Yan, at balitang-balita po na marami daw lumalabas dito na syempre mga lost soul, mga kaluluwa na talagang wala pa sa katahimik. Na hindi pa nakikita. Well, in fact, talagang marami pa po missing. Dito sa lugar na to, talagang napakaraming kaluluwa na lumalabas. According nga sa mga kaibigan natin dito sa Ishinomaki, yung ibang supermarket na nag-start na magtrabaho, pero yung mga empleyado daw doon is merong nasusugatan, merong kumakalabit, at merong mga talagang mga umiiyak na silang naririnig, kaya isinarado yung supermarket na yon. Hindi pa po ma-open. Hindi pa. Ginagawa pa lang. Oo. Kaya hindi na, Oo. Ayan, itong buong area na to, kung napapansin, kung malakas din po ang amoy ngayon dito, kahit after 1 year, pero malakas pa rin po ang, may naaamoy pa rin, no? Kasi palibas marami pong nag-work dito sa port. Ito mismo kasi yung malapit sa dagat na pabrika ng mga isda, pagawaan ng isda, ng mga nagpapak ng isda. Ayan, yan mismo. Ayan yung gariki po. Yan mismo, tambakan ng basura na pinaghalo. Yan, meron pang nagagawa pa po hanggang ngayon. Mas ko ayan po, hindi pa natapos. Ayan, tingnan ko. Tingnan. Ito po, ayan pa yung... Ito pa yung dambuhalang lalagyan yata yan ng gasolina. Nakaan yan. Ano bang alin sa... Isda. Yan, lahat yan. Nakikita nyo lahat yan. Nakalbo na yung buong daanan dito. Ito po yung tulay hanggang ngayon hindi pa nagagawa. Ito yung tulay hanggang ngayon hindi pa po nagagawa. Pero itong dinadaanan natin ngayon, temporary lang. Yan, dito po si Rasha. Yan. Ayan, sira pa yung tulay. Pero pagtawid natin, mas grabe pa yung makikita natin. Ito na mismo yung dagat ng Ishinomaki area na dito po nanggaling ang rumaragasang alon na sumira at tumupok po sa malaking bayan ng Ishinomaki. Ito po yung mga sasakyan, ayan pa po, nakatambak pa po ngayon. Yan, left and right, nakatambak pa rin ang mga sasakyan. Yan. Sino mini business? Wala pa sila kasing place pack saan ilalagay ang mga sasakyang ito. Oh my God, yan. So grabe. Oo. Ayan, ito. Ito, left and right pa yan, dito pa, oh. Ayan, lahat yan. Mga basura, pinagsalo-salo na. Ayan po, basura na po yun. Basura na yan. Ito dito po sa mini yan. Dito naman po, ayan, nakikita nyo po yung mga patong-pato pang mga sasakyan. Hindi pa talaga maayos no? Kahit po yung mga apartment. Ayan po yan, po yung yan, mga apartment na sira-sira. Ayan, tong area na to. Ito ang Kadonawaki. Pwede akong bumaba? Sige, alika baba tayo. Sige. O kaya mag-park po kayo dyan sa park. Ayan, may space po. I want to take that one, no? Sige, go. Oh my God, gusto ko dito ng extra. Nandito naman tayo ngayon sa Kadonawaki area sa Ishinomaki City. Ito isa sa lugar na talagang sinalanta ng napakalakas na tsunami. Kitang-kita nyo po sa paligid na ang mga nakatambak na sasakyan, bahay, truck, barko, at kung ano-ano pa po. Ito naman yung famous na puno na nag-survive after the tsunami. Kaya maraming kumukuha rito kasi inisip nila na parang sacred daw itong puno na to dahil nga nakasurvive siya
Yung mga building, nasira lahat, pero siya nabuhay. Adel, maaari mo bang isalaysay sa amin kung ano ang nangyari sa iyo nung March 11? Opo, that time po kasi nagpapahinga po kami dahil katatapos lang namin kumain. Then sabi po ng husband ko, mag-grocery kami and then magpapagasolina that time po. Then pag punta po namin sa grocery po, nag-start na po yung lindol, malakas na lindol po. And then hindi na po kami nakapasok sa grocery store dahil nga po nagbagsakan na po lahat ng mga paninda nila doon. And then hindi na rin po kami umano pa po sa ibang lugar. So bumalik na po kami ng bahay po kaagad dahil po near the river po yung bahay na tinitirahan namin. And then nung time na yon, nag-a-announce na po na mag-tsunami. Then sabi po ng husband ko, okay lang daw po yung hindi naman daw po gaano kataas yung dadating na tsunami. So bilang Pilipina po, syempre yung natatakot po ko dahil first time ko lang po ma-experience yung tsunami po. So ang ginawa po namin, yung mga importanteng mga gamot po and then yung small blanket po, basta nilagay ko na po siya sa car po para pag alis po namin, at least medyo safe naman po yung namin. That time kasi muulan po ng snow. So pag-ikot po namin ng bayan po sa isang lugar pong yun, hindi na po kami pwedeng bumaypas doon dahil daw po nag-start na po yung first tsunami. Then nung umakyat po kami ng bundok that time hanggang sa inabutan na po kami ng traffic. And then pero panay pa rin po ang dasal ko na sana po magkaroon kami ng place na magiging safe po kami. And then pag-ikot po namin, doon po kami napunta sa fire department po. Kaya yung time na yon, ang umapaw na po yung tubig po sa buong ng fire department. Then ang pinaka safe lang po yung pinarkingan po ng sasakyan namin na hindi po inabot siya ng tubig. Kitang-kita ko po sa dalawang mata ko nung nauubos po yung tubig sa river, na ganun pala po yun pagka yung may padating na malaking tsunami po, nauubos yung tubig sa river. At kitang-kita ko po yung mga bato na nauubos po yung pinaka ng tubig ng river po that time. So nakakatakot pala po yung ganun na hindi natin pwedeng baliwala yung ganung pagkakataon na pag nag-warning na po na sabihin nila na lumayo na po sa lugar na yun, kailangan po dapat nating lumayo po tayo. Naalala ko na naman. So talaga po nakakatakot that time kasi first time lang po namin syempre nakaranas ng ganun. So kaya po yung time na po yun, na nung naubos na po yung tubig, at least po yung pag po ng tsunami, doon na po yung napakataas na tsunami na dumating po dito sa Ishinomaki po, na marami pong namatay kasi ine-expect po ng matatanda na nakaranas na rin sila ng tsunami twice po, pero sinasabi lang nila na okay lang yun. Pero pag ganun pala po, hindi po okay. Kailangan maging alerto po tayo sa lahat ng bagay po at sa lahat ng oras. Since na naitayo po namin ang Hawak Kamay sa Mahal na Ina Ishinomaki chapter po, nagkaroon po kami ng
pagsasama-sama ng mga Pilipina na dati-rati po hindi kami magkakakilala po. Then nung nagka-tsunami po, nagkaroon po kami ng religious organization na rito sa Ishinomaki po. So yung iba po na hindi po na nila natatandaan ko paano po mag-rosary. So dito po sa church namin, so nagkaroon na po kami ng pagkakataon na kung paano po kami mag-rosary dito. Matuto yung iba po ng rosary, at saka po yung Our Lady of Perpetual Help po is iniikot po namin sa bahay-bahay sa mga Pilipina po once a month. Nag-change po kami ng mga paglilipatan po ng Mama Mary. Then natutuwa naman po yung mga iba dahil po mas lalo po silang nagiging malapit sa ating Panginoon po. Sana po lalo pa po tayong maging matatag at wag po tayong bibitaw sa ating mahal na Panginoon po, lalo na po ang pagdadasal natin ng rosary po. Wag po nating makakalimutan yung pinaka the best is prayers po para sa lahat. There you go, friends. Thank you so much for watching. I hope you did not get depressed. But I just wanted to share, like I said earlier, I just wanted to share what transpired in 2012, the year after. I hope you like it. The video is a little bit long, but I know that you watched till the end. And with this, I would like to thank you for being with me tonight. And I hope to see you again. Thank you very much for your support. Thank you very much for the subscription. And for those who have not subscribed yet, please subscribe to this channel and share it to your friends if you need to and if you want to. Again, thank you so much. I hope you will have a good time, and God bless you all.